Mas dinamihan pa namin ang paggawa ng mga ghost project. Ano yan? Paano kayo nakapasok doon? Ang ginawa lang namin ay ginandahan namin yung offer para sa mga congressman para maibigay sa amin yung mga project. At mas dinamihan pa namin ang paggawa ng mga ghost project. Kasi doon, actually, wala ka naman talagang ginagawa. So talagang mas malaki yung kita. Paldo-paldo talaga. Mapanak, di opisina iti DPWH bakay. Mapanak makibideng. Eh na, tagtaginip ka man ay. Bakay, lumwara ka. Ne, nakapurma ka matlakay, nakapumada ka ah. Ampay, pag anak kami kasar. Anya? Ay, daapaw. Gapo nakapustura akon bakay. Mapan mga nagtikasaray na. Ay na, ako bakay. Day tuyo yung datay aldaw nga or-orayon tabakay. Dato yun datay aldaw nga ar-ara paapon tabakay. Tabuma ng tanbakay te. Nang nasaw-saw ay napo, nakatunukan sa ti atang lakay. Ay na, apo bakay te. Ampay papanam. Mapanak, di opisina iti DPWH bakay te. Mapanak makibideng. Bideng, kawain bakay te. You hear it right bakay te. Mapanak makibideng. Tag milyonaryutan bakay ti sungag sa gana kanay na apo. Makibibing ay naapo, nakatunukan sa mga talaga ti atang. Ay apo pa kawan ng Diyos ko timpadawat mga asawa. Ampay lakay, kontraktor ka aya. Kawain bakay te. Kimapanak yarod makibideng bakay te. Ay naapo, ampay, dimyam mo, nga ti kontraktor, dapat ado ti heavy equipments na, kan dapat ado ti kwarta na. Kasyempre, pagpasahod mo kadagi ti trabahador. Tinampay, adda paggatang mo ay ti materyales lakay. Ay na, tagtaginip ka man ay. Ay na, apo bakay te. Han mo nga problema in dagitan bakay te. Napanunot ko daytan bakay te. Siyempre, ti salyak nga proyekto bakay te. Datay ghost project bakay te. Anya? Kawain! Ay, no ghost project bakay. Han mo nga kasapulan na iti equipments bakay te. Ay, han mo nga kasapulan ng tagpasweldo ti tao. Kenhan nga kasapulan na ti gumatang ti materialize bakay te. Tanay, no ghost project, awanan ti aramiden bakay. O di paldo daw. Ay na, di ka man lang na hindi ka man nga datay mangob-oblag. Anya? Kong, ay papanamon nga ay napunpuno mo ti kwarta tamalitam. Agabruda ko na. Okay, kapaw yun. Itakan hanggang mga nagtaglag